to my channel. Once again, this is Jasper. That's JSPR for jazzyventure vlog, where everything's gonna be alright, more loves, more happiness, and for today's vlog. So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Àrang by BFD or Bicol Food Delights. Ayan, dating function hall nila ito. Ngayon ay ginawa ng isang restaurant na nag-offer talaga ng mga kakaibang pagkain na Bicolanong panglasa. So yun nga guys, sabi na tayo mag-shoot at bilang reward sa ating vlog for today ay makakalibre tayo ng pagkain mula sa Àrang by BFD, a bit of spice in every bite. Ayan, so matitikman natin ngayon ang kanilang mga pagkain. So, kamusta naman kaya ang ganitong lasa? So, medyo na-excite ako kasi this is challenging kasi most of the food here ay talagang may anghang siya. Pero nasa inyo pa rin kung gusto nyo ba or syempre nasa client pa rin ng customer or guest pa rin. Kung gusto ba nilang medyo maanghang ang kanilang kakainin or basta depende sa level na gusto ng customer ang kakainin nila ng anghang dito. Pero I'm sure kahit di ko pa natitikman ay masarap talaga yung mga pagkain nila dito. Kaya tara, sabayan nyo akong tikman ng mga pagkain dito lamang sa Àrang. Actually, itong Àrang by BFD, na-inspired lang kami gawing restaurant tong function hall ng Bicol Food Delights, itong first store. Kasi during this pandemic days, humina yung gathering. And gusto rin namin makatulong sa aming mga empleyado na nawalan ng trabaho. So para daily magkaroon sila ng kita, kaya naisipan namin gawing restaurant na ito. Gawing Àrang restaurant na itong first floor. So, nag-start to last April 8, 2021. Nagbigay kami ng Eat All You Can. At saka naging successful naman. And at ngayon, nag-offer kami ng a la carte. Medyo tinatagpilig naman. So, ang karamihan ng... So, kasi ngayon, wala masyadong Asian cuisine dito sa Legazpi. Kaya yun ang naisip ko namin is ikuha ng mga na pagkain, isa na pagkain. So, ang best seller namin sa ngayon, from April 9 onwards, meron kaming chicharong balaklak, karelyenong hipon, the steam lapu-lapu in oyster sauce, the crispy hipon, yan po ang best seller namin. And meron namin tuna from Jensen, ginagawa namin sinigang, liempo from Jensen, tuna liempo from Jensen, at saka yung typical na pagluluto namin is parang lutong bahay. Tsaka yung mga ingredients na ginagamit namin, yung mga nakalimutan na gamitin sa ngayong panahon. Like ang lapuas, yung pandan leaves, the sapano. Yan po yung mga parang nakalimutan ng gamitin ng mga chef na ginagawa nilang ini-incorporate nila na nasa Barriada sa amin yung mga fresh na mga kailangan sa pagluto ang ginagamit namin. Kasi tayo nasa Bicol. Ang Bicolano is known for the sili. Kaya doon kami na-inspire na gawin ng Àrang yung pangalan ng aming restaurant. And then, ito, typical na Bicol Express. Yan ang famous ang Bicol. Ang pinagkaiba ng Àrang is well prepared ang aming mga dishes pag niluto. Hindi po minamadali. It takes time kahit na po nag-aantay ng oras ang customer namin. Ang importante po ay bigyan namin ng pinakamasarap at saka bubusin ng lasa ng pagkain. So yun guys, kainan na! Excited na ba tayong kumain? Ayan, kainan na. Ayan, gurutumon. Say hi. Ayan, isa. Ayan. Karaw na po kita. Hindi man naman to nakakataba, ma'am. Bilang fitness, ano? Wow. Ilang amount? Opo. Sige, mamaya papadayamin natin ang ating mga fitness coaches here. Oo nga. Pwede ba to sa ating lakas? Charot. Ayan ang aking kasama. Siyempre, hindi magpapahuli. Ayan. Ang hangday. Ano na nangikinan niyo talaga ay may sili. And of course, eating time. I'm so excited to eat. And yeah.
Kagandahan dito yung straw nila is paper, so very eco-friendly yung kanilang straw dito. Kaya, syempre, iwasan natin yung mga plastic straws para naman ay maalagaan ng ating mga sea creatures, yung mga lamang dagat. Ayan. Kasi kawawa naman sila. So, better if you're gonna use like this, a paper straw, or mga i-recycle natin mga dapat i-recycle. So, yun isa sa mga binagmamalaki rin ng Arang by BFD. And they use eco-friendly na mga kagamitan. And nakikita nyo naman sa paligid ng kanilang restaurant ay talagang napaka-cozy ng ambiance. Sarap. Ang sarap ng gulay na puro pagulong. Tama ba? Ang gulay na puro pagulong. Kasi magata siya, hindi tinipid talaga dito. Bagay na bagay ang presyo talaga sa lasa or quality ng kanilang mga pagkain. Perfect ng dinuguan nila, promise. Yung parang lechon ang lasa niya, tapos dinuguan. Tama lang yung anghang niya, hindi ganun yung nakakapaso ng dila. Kaya bearable naman siya and convenient and ma-enjoy nyo talaga pagkain. Halos lahat naman ng mga pagkain na lasahan namin, sobrang sarap niya. Lalo na yung ube cheesecake. Yun yung pinaka-favorite ko kasi yung tamis niya hindi yung masyadong matamis, yung sakto-sakto lang. Tapos pati yung mga drinks, yung shake, yung smoothies, medyo ano siya medyo manghang siya. So kung itatry niyo siya, medyo maganda talaga kasi kakaiba sa panlasa. And yun nga, halos lahat ng mga pagkain dito, masarap talaga siya. Overall, masarap talaga siya. Worth it worth it yung bayad. Yung mga lasa is kakaiba. Gusto ko din yung kakaibang lasa ng shake nila. Kasi talagang maanghang. So, yun. Try nyo, promise, hindi kayo magsisisi. Masarap po. Yes, of course, 100% recommendation to everyone. And I love the food, especially the watermelon shake. It has a taste of spice. Sobrang sulit talaga. And everything will be perfect dito talaga sa Àrang. Thank you. Arang takes it to a whole other level in the Filipino cuisine. And it really has a Manila vibes or BGC vibes. And also the dishes are taken to a modern level. So they took it up a notch. Actually, every dishes has spice in it, which is the trademark of every Bicolano cuisine. And then they have really tasty dishes. And then for the dessert also, the ube halo cheesecake tastes really nice also. Pastry chef approved. So basically, try everything, especially their green mango salad, their sisig, also the salted egg pasta, which I really like. Highly suggested. Actually, talagang na-enjoy ko talaga yung dinuguan nila dito kasi kakaiba talaga yung dinuguan. Medyo crispy sa loob, tapos yung kanilang Bicol Express, ang sarap, tapos creamy. Ayan, sa lahat po ng mga taga-Bicol, yan yung pwede nyo pwede try dito po sa Àrang, ang kanilang mga masarap na foods. Talagang highly recommended. And we would like to invite you to come here at Àrang by Bicol Food Delights Catering Services. We are so amazed and we are so excited. Salamat po talaga. Ang sarap ng food. Promise, superb. Yung pasta, dilis pasta, ang sarap-sarap po talaga. May touch siya, Filipino touch. And then, of course, pwede po kayo ata mag-request kung gusto nyo medyo manghang. Pwedeng dagdagan ng sili, diba? Depende sa level, okay? And then, of course, yung meron silang mga drinks din na available. Meron tayong alcoholic drinks, diba? Oo, meron tayo dito. Iniimbita ko po lahat ng customers, lahat ng tumatangkilik ng Bicol Food Delights na lagi Àrang the restaurant na ngayon na tikman at tasahan ang aming mga piniprepare na pagkain from 10 a.m. to 10 p.m. Monday to Sunday. Thank you very much. Hi everyone! Welcome back
again, this is Jasper, that's Jasper for Jazzyventure Vlog, where everything's gonna be alright. More loves, more happiness. Don't forget to like. Ano pa?